myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Guys, welcome to my channel. For today's vlog, mag-unbox po tayo ng another Coach and Michael Kors na accessory. Yan. So, samahan niyo po ako. So, ayan po guys. Ito ang ating Coach. So, bali, marami-rami ito. Coach. Yan, yan, at saka isang daming mga resibo. Saan ba unahin natin? Siguro ito na lang muna kasi ito yung siya yung naiiba yung Michael Kors. Pasensyahan muna ang aking boses. Parang baligtad. Wait ha. Tanan! Ang cute ng mo guys. Parang kahoy ata to siya. So, let's see. Ito yung mga katibayan niya. Ito na. Yahoo! Ito na siya guys. Cute na lalagyan niya. Ito na siyang hikaw. So, wait. Yan siya guys. Ang cute lang nito kasi ano siya. Tingnan niyo yung padlock niya. Ang cute. Ang cute. Ayan. Magkano ba ito? $175. Shoot guys. Ayan. So, mamaya ito try natin ha. Wait. So, ang another Coach na then wait, ano to? Ayun, hikaw. Iring, hindi iring na pusa ha. Ayan siya guys. Coach. Heart. Ayan siya guys. Ganyan yung ano niya. Design. Ayan, Coach. Coach. Ayan. Actually, may partner ito na necklace. Wait lang. Hanap natin yung necklace. Ayan. Sabi yung necklace. Ayun. Ayan siya guys, yung necklace natin. Ayan. Nilay. Ding. Ayan siya guys. Ayan. Partner ng hikaw natin. Pagpasensya niyo na yung aking palad ha. At yan yung mga kamay na nagtatrabaho talaga sa bahay. Ayan. Ayan siya guys. So, and another one is ayan yung etiketa niya. Mga kasulatan. Bagal to siya guys. Bagal. Yan. Tinina. New York. So, yun guys. Yan. Sukatin na natin. Kasi kaya sa atin to. Ang cute ng ano niya. Meron pa siya yung nakasulat na Coach. Nakikita ba? So,
Try natin guys. Magmukha naman tayong mayaman. Kahit walang pera. So, gusto ko pa sana siyang punuin. Mayroon pa yung mga colorful na bagel doon na naka-available. Kaya lang, wala naman tayong gaanong pinupuntahan ng mga party-party. So, maybe next time. Save muna natin yung money natin sa mga future. Dahil pandemic pa, so bawal muna yung magastos masyado kasi hindi natin alam kung anong pwede pang mangyari, diba? So ipon muna tayo sa bangko ng pera. So yan, so i-try natin yung kwintas. Pasensyahan nyo yung boses ko ha, yung mga singay talaga is madaling maubusan ng wait. Suot na lang natin din to. Wait lang ha. So, ayan guys. Ang una nating itatry, ito yung hikaw na Michael Kors. So, Let's try it. Let's try it. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you can save me, baby. Put our pictures on the shelf. So I'm over mukha na bang madam? that easy. Madaming utang. Pwede rin pala to siya, yung ito lang siya. Ata. Pwede siya. Double purpose na, no? So, yan. So, ano ba yun? Mukhang madaming utang. Ay, buhay. Actually guys, mahilig ako sa accessory. Kaya lang, wala naman akong gaano pinupuntahan. So, ayun lang. Wala lang. Sayang yung pera. Tapos hindi mo naman din nagagamit. Wala kang party pinupuntahan. So, yun siya guys. Mukhang madam na ba? Madaming utang. Ayan. So, yun lang. Pwede rin siya ng ganito guys. Wait. Tanggalin natin ito. Ito lang siya. Pero sobrang liit niya. Ayan. Ayan siya. Parang padla. Wait lang ha. Yun. Maganda kasi guys kapag naka girly ka na dress. Kahit pa paano, meron ka rin accessory. Actually, marami akong accessory dyan. Kaya lang, wala na. Okay. And then, ito na. Yung try natin tong heart na coach. Hindi ko na alam ng butas natin. Saan ka na pa? Dahil yung mag-ano. Ari ko. Ayan guys. The letter C. Ito yung isa. Ayan siya guys. Then, isunod natin yung kwintas. Ayan guys, sunod natin itong kwintas. So, try natin. To get some help,
save me, baby. Put our pictures on the Alam mo shelf. ba, ang aking patient dito is It's not that easy. may aano ako dito pag pagpintas. Kasi hindi ko siya Staying up night and day on the phone. Kamusta naman ka siya ba? Oh no. Bawal mag-diet ngayon guys ha. Tagutom. Dapat kain lang ng kain ha. Hindi ata nakikita. Ayan siya guys. Yun. So, may earring na tayo. Meron pa tayong necklace. And then, isunod natin ang ating bagal. So, Been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. ayan. Wait lang ha. Maybe I need to try Ang cute niya. something Ang cute. get you out of Gusto ko yung multicolor sana. can't save me. Yan. Kasi, Waking up, pero kasi ito kasi nauna ko yung nabili. So, ito lang muna. night and day on the phone. Ang cute niya. You're not the one. Ayan, mukha tayong madam. Madaming utang. Ayan guys. So, yun lang po ang ating vlog today. So, maraming salamat po sa inyong panunood at sa inyong suporta lagi. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking channel, please subscribe na, like and share, and pindutin niyo po yung bell button para po lagi po kayong ma-notify sa mga bago ko pong video na i-upload pa. So, maraming salamat po sa inyo guys, and God bless everyone.